And now, it's time for SPG, as in Super Abangan Secret File. Regalo ni BF ang ano niya? Itago niyo ako sa pangalang Master Yi. At ito ang aking SPG, as in Super Abangan Secret File. So, eto na nga. May boyfriend ako for 3 years. Legal kami both sides. Etong boyfriend ko, matangkad, may katalinuhan, sweet, pero sobrang weird. Noong January, pumunta ako sa kanila kasi kailangan naming tapusin yung research namin. Magkagrupo kami. Tapos, siya pumunta sa kusina para kumuha ng pagkain namin. At dahil ang bagal ng internet, naisip ko, tingnan kung ano nga bang mga bagong gamit sa kwarto niya. Aba, napansin ko, may box ng mamahaling cellphone doon. Alam ko naman na ibang brand yung phone niya. Out of curiosity, binuksan ko yung box at na-shock ako sa nakita ko. Kasi sobrang daming kulot na buhok. Sakto naman na bumalik si Boyfie, kaya tinanong ko na siya. Ano to, babe? Tanong ko sa kanya. Lo, bakit mo pinakialaman? Ireregalo ko sa iyo yan sa anniversary. Sagot niya sa akin. Ha? Bakit puro kulot na buhok? Tanong ko ulit sa kanya. At ang sagot niya sa akin ay, Bull, squared ko yan, babe. Inipon ko kapag nagugupit ako para ibibigay ko sa'yo. Napamura ko. As in, talongs! Oh my gulay! Hindi ko na natapos yung research dahil doon kasi tumawa na lang ako ng tumawa hanggang sa makauwi ako. Tapos siya, nakasimangot. Ay nako, magre-regalo sa akin. Tapos bull square. PS. Break na po kami noong April 12. PPS. Hindi ko na alam kung kanino niya ibibigay yung box. PPPS. Pinili niya yung kaibigan niyang mga pangit at online games. Muli, ako si Master Yi at ito ang aking SPG, as in Super Abangan Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.